Good evening everyone. Magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening Rachel and Jai, Justin, Giselle, Josie, Orojeya. <coughs> hello, hello. Naririnig niyo po ba ako? Thumbs up. good evening po, Pastor. Magandang gabi po. Hmm. Okay, good evening, Sister Faith. Good evening sa'yo. Good evening po. Good evening, good evening sa lahat ng mga co-host. Kapag kami uh, nag-pop out po at uh, gustong mag-join, eh pakiclick lang po at mag-join sila. Good evening, Aileen and Daniel. <clears throat> good evening po, Dreaming. So, nakapag-workshop na ba kayo? Nakapag-acting workshop na ba kayo? Bukas <laughs> po siguro. <laughs> yes. Alright. Excited na kami. <clears throat> so, let's start with... Uh... Okay, pagka... Okay, uh... okay lahat ng listening mode, just uh, let me know through the ano, group chat. At... Uh, at uh, ko kayo sa isang area na sama-sama ang listening mode para hindi ko kayo matawag mamaya. <coughs> okay, let's start with uh, Rachel. Good evening po, listening mode lang po tonight. Praise report. Kala po namin may sakit si Rizel, kaya po siya hindi nakapasok ng school noon Tuesday. Pero thank God po dahil na-trigger lang po pala ang asthma niya. Albuterol lang po ang binigay ng doktor And isa pa po, I thank the Lord dahil binibigyan niya ako ng quiet time. At nakakalakad po ako every day. Wow, si sexy kanya, sister. Prayer request, ingatan po ang lahat sa pabago-bagong panahon at malayo po malayo po tayo sa anumang sakit. Okay, uh, ngayon ay eye of the storm, no? I think Thursday, Friday, may ulan na naman. So uh normal naman na sa ganitong winter time yan. So, uh, good evening po. Pasensya na po. At listening lang po ako. Most of the time, Faith Maranan. Aileen, uh, listening lang din po ako. Ingay po ni Evan eh. <laughs> okay, okay. Good evening, good evening. Uh, good evening, uh, Janine. Good evening. Uh, sino pa ba nag-join? Jairus, good evening. Ayan. <laughs> okay, look, okay, look, So... Let's start with our praise report and prayer request. Let's start with Justine. Good evening, Justine. Praise report and prayer request. Good evening, everyone. Good evening. I praise God because my family's, um they're all healthy right now. We're all safe. And God keeps me safe every day when going to school. Mm -hmm. And um, I don't have any specific prayer requests, but maybe just uh, good health for everyone and safety as well. Mm -hmm, mm -hmm. Thank you, Justine. Uh, that's, uh. wait, what is the title? Listening Mode Po Ako? Sabi ni Janine. Okay, nalagyan natin dito si Janine. And then, uh, we have here praise report from Aileen and Daniel. We had a mild cold po kasi uh, kami na mga kids the past few days. Pero getting better na po. Prayer request successful filming of the new LA filmness movie this Saturday. And hopefully a lot of people will be blessed for the uh, mabless po pag napanood nila. Amen excited na kami. Good evening, good evening, Tita Bing, Sister Jaya, Brother Shane. Good evening sa inyo lahat. Okay, listening mode. Si uh, Jaya. Okay, Ayan okay, natin dito. Okay, thank you, Justine. Giselle, good evening. Uh, pray support and prayer request. Hello po, good evening po, Pastor. Praise report ko po. Naka-adjust. Adjust na po ako sa schedule ko po this semester. Mm -hmm. And praise the Lord po. And sa pag-iingat din po sa akin. Sa pag-drive ko po. Papuntang school. And sa pag-uwi ko rin po. And prayer request naman po. Um, yun lang po. Maging maayos po yung whole semester ko po. Which is my last one na po. Yun lang po. Wow. <laughs> Graduating na si Giselle. Good evening, Tita Rose, Shane, and uh, Tita Fedu. Okay, uh, next would be si Sir Josie. Good evening. Good evening. Praise support, prayer request. Uh, good evening po sa lahat. Good evening po, Pastor. Uh, praise support ko po ay uh, salamat sa pagtatagawin sa atin sa pang-araw-araw nating buhay. Salamat sa Diyos salamat din sa kabutihan niya, sa pag-iingat sa bawat siya sa atin. Yun po ang aking prayer support at ang aking prayer request, yung pag-iingat po sa mga kapatiran natin na nasa ibang bansa, mga pupunta sa ibang bansa, <laughs> ingatan po niya. Tsaka po yung mag uwi dito sa atin sa US. Ingatan po silang lahat ng ating Panginoon. Mm -hmm. Yan lang po. Maraming salamat po. Parang uso ang uh, ano ngayon, ano? pag-travel. <laughs> Ayan. Thank you, Tita Josie. Good evening, Tita Bing. Pray support and prayer request. Good evening po sa inyong lahat. Good evening. Praise report po. Uh, thank you po kay Lord. Nakapasa na po si Derek sa driving. Oh, may bago kayong driver. Oo nga po. May bago akong driver. <laughs> At saka po, Thank you rin po kay Lord sa araw-araw na pamumuhay at pag-iingat po sa ating lahat at sa mga pamilya po natin. Mm -hmm. uh, prayer request naman po. Uh, next Friday po, yung flight ni Jayat ni Derek papunta po sa Japan. Uh, ingatan po sila ni Lord at makarating po sila ng safe. Mm -hmm. At makabalik din po sila rito sa atin ng safe. At sa lahat din po ng mga hindi po nakaka-attend. Sana po makabalik po silang muli sa church. Yan lang po. Thank you po. Nga yeah pala, nakapag-pray no? natin yung mga hindi nakaka-attend. Madaming matagal ko nang hindi nakikita. Pupuntahan ko na kayo sa bahay. pag <laughs> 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 natin dito. Ben Shon. Traveling yeah, Okay. So, oo oh nga, no. Lahat ng mga matagal-tagal na natin hindi nakaka-attend. Yeah, yeah na may miss namin kayong lahat. Okay. Praise report uh, from Jaya after two days po na nag-groom makeover po kami ni Derek at natapos na po kami. Ready na po for school. Okay. Derek to pass his entrance exam on March 1. Wow. Oh, entrance exam sa ano sa kanyang school. Okay. Praise report uh, from uh, Faith uh, safe po kami at sila mama din sa Pilipinas. kaka din po kasi may seminar po ngayon sa Pinas for Campus Missionaries. Tapos ginamit pong example ng speaker, yung naging ministry ko po sa UPLB sa mga prof at students nung nandoon po ako. Grateful po sa Lord sa naging ministry ko doon at sa ministries din po na binuksan ni Lord dito. Safe na exam at makapasa sa behind the wheel exam at approval ng OPT application ko po. Ayan. Sige, Nagay natin dito. Uh, sana ba yun? Behind the wheel. Behind the wheel. Behind the wheel. Lagay natin dito si Okay. Okay. Huh. Thank you, Faye. Okay, okay, okay. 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 Good evening. Good evening. Uh Brother Shane, good evening. Praise support, and prayer request. Um praise report po. Um, I'm thanking the Lord po na I'm beginning to have peace po with um po. Si Celine nandito na po and also um the mother is getting to mellow down po. I believe that the Lord is softening her heart. And also po, I, I, I praise and thank you, thank the Lord po for si Almira po, nag dumating na po yung team number niya after a year po. So, um, um prayer request na po, sana po makahanap po siya ng trabaho ng gusto niya po at um, she can start her life po. And also po yung, sana po, this is the beginning to process po na para matuloy na po yung kasal po namin. Mm -hmm. Yan lang po. Okay. Excited na kami sa kasal na yan eh. Magkakansi Excited ba ba? na rin po ako. <laughs> Magkakansi ka ba? <laughs> Oo oh, naman po, siyempre. <laughs> okay, okay. Thank you, thank Good. you, Shay. We're happy for you. We're happy for Shaylee. And uh, we're happy uh, everything is doing well. And we continue to pray for your family. Yes, po. All glory to the Lord po. Amen. Praise the Lord. Good evening, Tita Fe, my favorite Lola. Happy birthday ulit prayer request I praise the Lord, Pastor Jeff, na tahimik ang church natin, walang nang gugulo. Amen. And God continues to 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 protect our church, all our families, at walang mga mga excuse me, mga sakit tayong lahat. God really loves us. and i praise and thank the lord for that my request is the same thing we continue to pray for one another mm -hmm. so that god uh, we will be we pray that we will be safe god will make us safe he will protect us from sickness from accidents from from anything that is that we don't want to happen we praise the lord because he he is immutable meaning to say that he never changes he's the same yesterday today and forever and he is uh, he is gracious he's merciful he loves people who love him thank you lord yan lang po amen thank you thank you tita pe welcome uh, po. uh good evening sister janet praise support and prayer request ay, magandang gabi po. Uh, praise report po. Salamat po sa Panginoon sa kanyang pag-iingat sa bawat araw, sa bawat umaga. Kaya tunay nga po napakabuti ng ating Diyos. Praise trip, uh, prayer request po continues. sa. Uh, Tita, na pindot mo yung mute. Yan. Okay na po. Hello. Naku, nawala, nawala si na, na, Sister Janet. Na naka-mute po kayo si Sister. Sister Janet. Na-mute po kayo si Sister. Hello si Sister Janet, naka-mute po kayo. Hello, hello. Okay, sige. Balikan natin si Sister Janet. Uh, na meron lang. Ayun yan, naririnig -na ko na po kayo. Hello? Nawala po ulit. Hello? Sige, balikan natin si Sister Janet. Okay. Uh, ako ah uh, uh praise report. Ah, uh, una-una napapasalamat ako doon sa prayer ninyo last Wednesday no I apologize sa na nakapunta ang naka naka-sali no sa sa uh, ano prayer Zoom prayer gathering uh, kasi I was preparing for my ano my uh, interview uh, so uh, ako pray support ko ano nakapasa po ako doon sa district license no ibig sabihin eh magkikita-kita pa tayo <laughs> for another year at uh, isa pa pong uh, praise report ay uh, finally uh, naka-receive po ako ng message na uh, I'm being endorsed for uh, another panel interview on March 12 uh, for my ano uh, final ordination so yun uh, kasi ano po yan a door Praise the Lord po. Kaya yeah, meron po kasi na uh, local license, no? magsisimula ka sa local license. Pagkatapos uh, magiging, uh, mag ka ng district license. Pagkatapos ng district license, uh, yung uh, reverendhood, yung ordination. No? So yun yung last step. No? Para hindi ka na mag renew every year ng license mo. So lifetime na yung license mo. So pag pumasa po ako sa March 12, ay, uh, may posibilidad if it is God's willing, uh, ma-ordain ako ng June. So sabi ni Mark Lima na uh, he's expecting uh, everyone no na to sit, uh, uh, na makita niya daw kayo lahat sa June ordination. So sa ano lang naman sa Pasadena. So yun, maraming salamat. Naramdaman ko yung prayer niyo kasi mayroon tanong doon nalimutan ko eh yung sagot. Pero dahil nga sa prayer niyo at ako uh, covered ng prayer niyo eh pinaalala sa akin ni eh, Lord yung sagot. Yun. So maraming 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 salamat sa inyo. At uh, please continue to pray for me on March 12 no sa aking uh, ano uh, panel interview ulit. So lahat na nung ano yun, board ng district board interview na ko. So uh, uh, ano rin uh, sa malungkot na side na no, matay na yung pinagpipray natin si uh, Romy Giwa no yun yung kapatid ng tatay ko tagal na natin pinagpipray yun sa kanyang kidney problem. I was able to uh, uh, visit him last October and December. Dalawang beses ko siya napuntahan. At uh, nagkandang ako ng Bible study sa bahay nila. Pinagpray e, ko siya, dalawang beses din ang pinuntahan ko siya. So, pero ang ganto na lang talaga yung buhay. Uh, it reminds me na life is short. And uh, kasi hindi pa siya matanda. Bata pa siya. Wala pa siyang 70s eh. No? So, kumbaga... Uh, Kumbaga, pagpahalaga natin yung mga tao sa paligid natin na hanggat buhay pa. Amen. So, magandang gabi sa iyo ulit, Sister Janet. Uh, okay na ba ang iyong uh, audio? Hey, uh, Pastor, magandang gabi po. Good evening po. Oh, pray support po and pray request ulit. Sorry, nawala ka kanina. Uh, sorry po. Um, nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa pang-araw-araw na sustaining power po niya na nararanasan po namin sa kanyang pag-iingat, sa kanyang um, uh, uh, paggabay sa bawat isa. So, yun, yun din po ang prayer request every day. Lalo na po yung mga bata, they continuously driving sa freeway. Safety po. Maraming pong salamat. Amen. Amen. Thank you po. So, basahin natin dito. Uh, Good evening sa'yo, Carl James. Listening mode muna si Carl James ngayon. Good evening, Tita Rose. Sabi niya dito, magandang gabi po sa lahat. Ang praise support ko po ay tuloy-tuloy po ang work, patuloy po ang blessings. Napapasalamat po ako. Napakabuti po ng Panginoon. At isa pa po, nakakatuwa po na may mga bago tayong attendee sa church. o nga, dami nga nung last Sunday. Prayer request ko naman po ay comfort for Joseph Mamuya and family. no Close friend po namin na matayad po siya ng mother. Ayan. Sama ko dito si Joseph, Mamuya. Hindi lang po ha, ah, susulat natin. Si Joseph Mamuya. Okay. Hindi lang po. Ah, Joseph Mamuya. Uh, oh, yeah. ah, family. comfort. It's okay. Okay, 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 okay. Okay, meron pa pa dito. Thank you po. Sabi ni Sister Rose. So, tayo uh, tumako na sa ating uh, <clears throat> share natin to Okay, good evening, good evening, good evening sa inyo pong lahat. And uh, welcome to your Simbang Pinoy 2024. The Upper Zoom Prayer Gathering every Wednesday, 8pm. No? Uh, pray support and prayer request. Tapos na po tayo. So next week, it would be uh, kuyamani next week. No? So Uh, tonight, uh, tayo po yung magbulay-bulay salita ng Diyos. No? Tayo po yung mag-devotion para sa pag-observe ng ating uh, Prayer and Fasting Wednesday. So, basahin po natin ang nasusulat sa Genesis 29 verses 18 to 20. Sige po, manalangin tayo. Maraming salamat, Panginoon. Sa gabi na ito, sa pagkakataon kung saan muli kami magkakapag-usap-usa, mapagkwentuhan, mapag-impart ng aming mga nasa isip at uh, puso patungkol sa salita ninyo. Dakila, dakila ka sa buhay namin, Panginoon, kayo po ang uh, mangusap sa puso namin kung paano po kami matututo at uh, paano isa sa buhay ang salita ninyo sa pang-araw-araw namin pangailangan. Pagpalaan niyo nawa ang aming mga tenga o pamarinig at uh, mami mga puso upang tanggapin ang inyong salita sa gabing ito. Sa ngalan po ng Panginoong Yesus, Amen. And Amen. And Amen. Okay, in verse 18, it says here Jacob loved Rachel. So he answered Laban, I'll work for you seven years for your younger daughter, Rachel. So Laban replied, in verse 19, better that I give her to you than to some other man. Stay with me. In verse 20, so Jacob worked seven years for Rachel. and they seemed like only a few days to him because of his love for her. Ayan. So we are all familiar with the story of Jacob and Rachel. Siyempre, alam naman natin si Jacob, yung isa sa mga anak ni Isaac, kung saan ay medyo ginulangan niya si Iso, kaya tumakbo siya, papunta doon sa kamag-anak niya sa mother's side. Si Leiban ay kapatid ng nanay niya o tsuhin niya na may anak na dalawang babae, si Leia at si Rachel. Panganay si Leia, pangalawa si Rachel, pero ang kursonada niya talaga si Rachel. Kaya sabi niya, ah, uh, Leiva na uh, tito, eh, uh, papakasalan ko po si Rachel. So sabi ni ano ni Jacob, magtatrabaho ko sa inyo ng pitong taon, seven years, no, para ah uh, maging uh, yun eh parang dote or dowry no. Ah uh, sabi ni Leibon, oh sige kaysa na map mapunta sa ibang lalaki, pedi eh, sayo na. Well, particularly nung unang panahon ay wala naman uh, baga, hindi pa uso yung ano no. Kagaba mula sa panahon ni Adan, ah uh, yung kapatid na babae ay napapangasawa ng lalaki, wala pang incest noon no. At sa, sa hanggang sa uh, makarating dun sa panahon nila Abraham, pwede nila mapangasawa yung kapatid o pinsan. No? Which is hindi na siya applicable ngayon kasi marami ng tao. So, anyway, dinawin ko lang yan. So, uh, sabi niya, kasi bigay ko sa ibang lalaki, mabuti na iyo, at least ka anak kita. So, sabi ni Laban, eh, dito ka na, tumira sa akin, huwag ka nang umalis, huwag ka nang, mag, uh, paglingkuran mo ko. So, si Jacob, ginawa niya, sa loob ng pitong taon for seven years nagtrabaho siya kasama uh, para kay Rachel no pero parang ang bilis lang ng panahon kasi ano eh mahal na mahal niya si Rachel on the seventh year ayun na kasalan na wedding night no ay eh, ang binigay ni ni, ni ano dinisim siya ni ni Leban ang binigay niya si Leia no si Leia ay panganay na anak Kaya kinabukasan, pag-ising niya, hindi na mating pinag-usapan natin. Eh mag magulang itong si Laban. sabi niya, o oh, sige, so that you can get racial, so minaximize niya, work for another seven years. So imagine mo, eh, kasi nakita niya itong si Jacob ay merong anointing, no? merong uh, pagpapala mula sa Panginoon, may favor. So lumalago yung kanyang, uh, siguro kanyang farming, kanyang shepherding, no? kanyang negosyo, habang uh, si Jacob yung nag, uh, nag-aayos at uh, manage. So, sabi niya, why not work for another seven years? For, of course, for Laban, for more profitability. Pero Jacob agreed and waited again for another seven years for Rachel. No. Well, in fact, binigay naman sa kanya si Rachel uh, right away. Pero, siyempre, locked in for seven years. So, total of 14 years just to marry this woman. Ngayon po ay panahon na naman ng uh, Feb Ibig series natin. And uh, we'll be talking about love. No? Love for couples, married couples, magjowa, no? love for single people. No? Uh, these are good season no? para to highlight ano ba yung gusto ng Panginoon pagdating sa pangipagrelasyon and everything. And one of the best uh love stories na na, na pano ana ah, na, na na basa natin sa Bible ay yung kay Jacob at kay Rachel yung kanilang paghihintay no alam niyo minsan isa sa pinakamahirap gawin ng tao ay yung paghihintay di ba? paghihintay sa airport paghihintay sa pila ng uh, DMV uh, pag, paghihintay sa pila ng naalala ko no nung panahon namin para makakuha ka ng NBI pupunta ka ng alas 4 ng madaling araw sa Taft Avenue. Sino dito naka ano, naka-experience noon? <laughs> Di ba? Para makakuha ka ng ah uh, nito, para makakuha ka ng uh, statistics in NSO. Nako, Grabe ang pilahan doon. Abutin ka ng buong araw, no? So ayun na ayun natin maghintayin. Pero pagdating sa ano sa panahon ngayon, kaya nauso yung instant noodles, instant coffee, microwave, everything is instant. Kasi ito yung solusyon sa pinakaayaw gawin ng tao, yung maghintay. Di ba po? Tayo, madami siguro tayong pinapanalangin at ang ng Panginoon, o oh, sige maghintay ka lamang di ba? maghintay ka na maayos yung pinaglalaban mo na case maghintay ka na maayos yung uh, uh, na maayos yung uh, college mo na makagraduate ka maghintay ka na na makakuha ka ng DMV license or maghintay ka na na ikaw makasal sa sa minamahal mo para ma maayos mo na lahat ng mga mga bagay-bagay no maraming bagay na kailangan nating ipaghintay. No? Or immigration, di ba? Madami sa atin naghintay din diyan. No? Pero ano nga ba ang antidote sa paghihintay? Alam niyo ang antidote sa paghihintay ay selflessness. No? Baga uh, pag-iisip muna ng kapakanan ng iba or pagmamahal mo sa iba at pagmamahal mo sa Diyos kung ikaw ay naghihintay. Una, kapag sinabi sa'yo ng Panginoon, maghintay ka, eh matuwa ka kasi ibig sabihin, He got your back. Alam niyo yun. The best solution na ibibigay niya sa'yo. Eh since mahal mo siya at kilala mo siya at may relasyon ka sa kanya, eh talaga maghihintay ka. Alam niyo yun. At ang paghihintay sa'yo, kagaya nung kay Jacob na parang ilang araw lang yung seven years. Kasi nga, mahal mo ang Panginoon. Pag sinabi sa'yo ng, ng Panginoon na sabi mo sa Lord, Lord, bigyan mo naman ako ng jowa. Di ba? Yung Christian din. Wag yung Christian Gonzales ang pangalan. Ha? Yung Christian talaga. Eh, since uh, mahal mo ang Panginoon at mahal mo yung tao na yun, no at kung uh, kumbaga alam mo na ibibigay sa ng Panginoon. No? Eh, ma, ma, ma marunong tayong maghintay at parang ang bilis-bilis lamang ng panahon. So, hindi natin iisipin yung sarili natin kung hindi iisipin natin no kung ano yung gusto ng Panginoon, yung God's will na tinatawag. At saka siyempre, isipin natin kung ano yung mga kabuti tuon sa tao na gusto nating hintayin, kagaya nung kay kay Jacob. No, imagine nyo, pitong taon, napakatagal nun ha. Tapos dinagdagan pa na uli na pitong taon. So, mas, mas tumagal na doble. Pero para sa kanya, Rachel is worth the wait. No? No, sa gabi na to, no? kung isipin mo, yung napangasawa mo ba? At yung eventually, na baka sakaling mapapangasawa mo, is he or she worth the wait? Nas. No. Di ba? So, in love ah. Napapa-amen yung asawa ko <laughs> Sabi, ang tanong nga natin sa gabi na to. Why do we need to wait? Ayan. At saka yung question na, what is selfless love? Ayan. Wawawi. Wow, sabi, <laughs> sabi ni Giselle, wawawi. Wow, sabi ni Rachel, awu wu <laughs> Ay, wow. Sabi ni Faith Maranan. Ganda ng topic, sabi ni Jaya, nakaka-relate ang mga dalaga natin. Joke. <laughs> okay, so kaya na ang sumagot sa question na to. No, why do we need to wait? No, para doon sa mga eksperyensado na sa buhay at uh, may mga asawa na. Eh worth ba na hintayin ang inyong napangasawa, di ba? Andaan wala nang solian yan. ha? yan na yun. <laughs> At saka, ano ibig at ano para sa inyo selfless lang? Ano yung pwede nyo, matutu, matutunan sa ginawa ni, ano, ni Jacob? Diba? Kasi di ba kahanga-hanga naman talaga yun? Na ang lupit eh, no? Seven years, tagal nun na Tapos plus, 14, plus seven ulit, 14 years. Alam nyo ba na 14 years ko hinintay yung aking, ano? Yung aking, uh, tawag nito? green card. <laughs> Parang si Rachel yung green card ko. 14 years. Ayan. Okay. Pwede. Uh, okay. Okay, Rachel. Mauna ka na. Go. <laughs> um, unahin ko po muna yung selfless love. I think yung selfless love ko will be, ano, I think the best uh, description will be yung God's love. And then, kung di nyo po maintindihan yon yung selfless love, o ano po yon hindi ka rin po parang makakaibig din sa iba. Parang mm -hmm. dapat selfless love will be an overflow ng pag-ibig mo sa sarili mo. So, ayun po. Exactly. Then, <laughs> ayun po. So, ano pa yung isang question pa, Sir Jeff? <laughs> Buksan ko lang, ha? Sorry po. Ayan. What is selfless love? Why do we need to wait? Ah, uh, ayun naman po. Why do we need to wait? I think po kasi um pini-prepare po ng Dios yung puso natin para sa bagay na 'yon or para umibig, para ma-promote, ganun. And then para din po ma-humble natin yung sarili natin while waiting and then para po pag nakuha na po natin yung bagay na 'yon or yung mga prayer request po natin na 'yon is um ang Pupuriyan lang po natin ay yung Diyos, hindi po tayo. So, yeah. po. Patungkol sa patungkol sa mga bata si Sir Rachel, no? Matanong kita. Anong mapapayo mo? Bakit kailangan nila maghintay? Kasi siyempre, mga bata ngayon eh. Na na 12 years lang eh. Kung makakras, kala mo tatanan niya na bukas eh. <laughs> anong ano mapapayo natin sa kanila? Ayun, magandang tanong, di ba? Um, ako po ano, saksi saksi po ng aking mga maganda. And I think po kasi po ngayon nga po, parang hindi pa tayo ready eh. Lalo na po sa mga mata ng magulang natin, yung mga leaders natin, mga disciples natin. I think sila mismo magsasabi sa'yo kung ready ka na sa pag-ibig, na umibig ganon. Kasi minsan nagmamadali tayo, di pa pala tayo tapos sa college, di pa tayo tapos sa studies, may pinapagawa pa pala si Lord sa'yo na missions or mga ministries, ganon magiging distraction lang yon kapag naman pinasok mo yung pag-ibig na yun at hindi ka pa ready. So I think yun po yung yung ano ko. Kaya kailangan maghintay ka ng perfect perfect timing ni Lord hmm. and yung will ni Lord ang yung will ni Lord ang ibibigay sa iyo kung sino man yung taon na yun. So ayun po. hindi ba hindi ba hindi ba kill joy ang mga thunders natin at sinasabi na wag muna silang mag-umibig dahil bata pa sila, di ba? Parang Ano Pastor Jeff, Pastor Jeff ano, ano? <laughs> Sir Jeff Talks parang Tony Talk. DJ Talks PJ Talks <laughs> I think ano po I think nung naging sabi ko po nung bata ako inexplain ko nga po sabi ko nung nung bata ako ba yan? ano, crush lang eh, boyfriend lang eh, ayaw payagan, gano'n, di ba? Parang KJ yung magulang mo. Pero nung naging magulang na ako, naisip ko, ah, kaya pala gano'n yung protection lang talaga sa atin ng magulang natin kasi gusto lang nila yung best para sa atin kasi ginagamit nga sila ng Lord to speak with us. Yun. Mm-hmm. -mm. Yun yung part ng selfless love na yes. sabi mo kanina, di ba? Opo. Kante, na, makinig tayo sa Panginoon tsaka yung God-given authority na binigay ng Panginoon sa atin. Not because kill joy sila. Kasi ayaw nyo tayo mapahamak. Di ba? Ganun. Kasimple. Which is, ang uh, nakakatawa, lahat dito na ma-consider natin ang matured na no in terms of age eh na-experience yung gano'n na di ba nung bata ka pa nung grade school high school or ngayon may middle school di ba or college or basta hindi ka pa ready sa pag-aasawa gusto gusto mo na mag-boyfriend gusto, gusto mo gusto na mag-girlfriend no pero minsan parang feeling mo kahit minsan okay lang naman sa magulang mo pero parang feeling mo, parang meron nakabara sa heart mo na parang may nagsasabi na, huwag muna, baka mapahamak ka. Di ba? Parang may ganun eh. Kasi yun yung Holy Spirit na nagsabi sa atin na, it's not yet time kasi hindi ka pa mature. Di ba? So, yun. Thank you, Rachel. No? Uh, okay, next. Uh, PJ Talks. Uh, <laughs> Teka, meron yung chat dito eh. Naku and uh, ay, nalimot ko po pala dapat going into relationship is to marry talaga. Yes! Yan, natumbok mo, no? Uh, actually, yan ang i-stress ko sa ano, no? Sa, sa let's talk about sex, uh, dating, relationship, and purity. Um, ang paipagrelasyon ay patungo sa marriage, hindi trip-trip lang. Diba? Di ba? Hindi ka pwedeng mag-boyfriend o mag-girlfriend dahil gusto mo lang palitan yung Facebook status mo na into relationship, di ba? Or masabi lang na may girlfriend or may boyfriend ka. Kailangan, pag pumasok ka sa relasyon, automatic yun, papuntang, ano yun, papuntang marriage yun. Kung wala pang ganun, well, wala ka, wag na muna mag-relationship, di ba? Si Derek po, natulog sa gasoline station dahil sa maling pag-ibig. <laughs> <laughs> Natulog na sa gasoline station, Derek. <laughs> My goodness. <laughs> okay. Next would be, ah uh, let's call uh, Tita Bing. Good evening, Tita Bing. Tita Bing. Ano po bang mapapayo niyo sa mga kabataan, Tita Bing? Bakit uh, ah, ba kailangan natin maghintay? Ano yung selfless love? No? Ano ah, yung selfless love naman po, yung paunahin ko. Uh, katulad po yung nangyari sa amin nung asawa ko. Ah mm -hmm. uh, dahil po sa mas inuna ko pong yung ano ko po para sa mga anak ko. Dahil nga po dito yung nangyari sa amin, nagkahiwalay kami. So mas priority ko po yung mga anak ko para po mapabuti yung buhay nila. Mm -hmm. Ganon Yung po sa akin. Mm -hmm. Mas inuuna ko po sila di, di, di na po sa asawa eh. Ang priority ko po, po yung dalawang anak ko para maging maayos po sila rito. Mm -hmm. Ayan. Ayan. Doon naman po sa isa, ah uh, totoo po 'yon kailangan bilang ako po nagpagulang na rin. Ah mm -hmm. uh, napalaki na po yung dalawang bata hanggang sa na ano, kailangan po talaga ah uh, matapos muna po nila yung kanilang pag-aaral. Mm -hmm. At para kung sila po ay eh, makaka makakatagpo ng talagang gusto na nila. Mas mag, mas maganda po meron silang mga natapos at kung sakaling kaya na po nilang tumayo sa mga sarili nilang paa at ang unang-una po talaga ay magpakasal. Yan po. Amen. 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 Saka Tita Bing, kumbaga, Ako, yung sinasabi mo, yung selfless love mo, yung pagiging ina, eh, kung baga hindi natatawaran talaga yun. Pagdating Apo. na po sa pag-aaral, minsan tayong tayo, mga magulang, uh, mag-ingat din tayo na sabihin na, oh, pag, uh, pag natapos mo na yung pag-aaral mo, o pwede na mag-asawa. O kasi ito madalas natin narinig yan sa matatanda. Ng Pero mm. ngayon, medyo dagdagan natin ng konti. O pag natapos mo na yung pag-aaral mo, nakapag-aaral na ng magandang trabaho o nakapag-negosyo mm kumikita ka ng maganda. May sarili ka ng tinitirhan na nakahiwalay sa magulang mo. Nakapag-ibis ka na na kaya mong buhay yung sarili mo at kaya mo nang bumuhay rin ng ibang tao. O pwede po. ka na mag-asawa. Yun nga po. Opo. Kasi mamaya. Kaya kailangan talaga. Opo. Ano, hindi naman po yan nakukuha sa mabilisan. Amen. Sa ako dapat. Opo. Yan. Thank you. Yun lang po. Thank you rin po. Amen. Salamat. Thank you for joining uh, PJ Talks. <laughs> Tony Talks. <laughs> good evening, Justin. Good evening, good evening. Good evening. Good evening. Here's our question for discussion. For the first question, um, I think it's important uh sometimes it's necessary that we wait mm -hmm. because God may be um trying to teach us something or prepare us for something. Mm -hmm. I'll use the example of I'll just give the example of farming, so mm -hmm. I really wanna uh start farming mm -hmm. move to a farmland mm -hmm. right away and start farming, but I can't do that yet. I mm -hmm. have to. Go through the boring stuff of uh, learning about farming in school. Mm -hmm. Because if I could uh, move right away, but mm -hmm. since I don't have much knowledge yet, I'd probably make a lot of mistakes. Mm -hmm. and those mistakes, I think, can be avoided. A lot of them mm -hmm. can be avoided if I just wait and learn a bit more Amen. and just be patient. Yeah, that's a good analogy and then for selfless love um I think uh, the best uh, picture of selfless love is Christ mm -hmm. no greater love than laying down your life for one's friends so mm -hmm. in the context of uh, a marriage uh selfless love means uh, you put the other person before yourself and you would even go so far as to be willing to die for them. Mm -hmm. Another description of selfless love is first Corinthians 13. Mm -hmm. I'm going to read it because it's kind of long. But... Mm -hmm. yeah that's all amen. So Justine uh, as young as you are no, say I I, I I I admire Justine and Kasi... Uh, even though he's uh, how old are you justin i'm 19 19 he's, he's, he's already 19 no because when i was younger than 19 compared to justin i'm I, you know i i I jump into relationships here and there but uh, seeing justin he keeps himself you know focused and i admire that for a young person you know Kumbaga. but uh, uh, kumbaga he knows his priority studies you know uh, he's willing to go through the boring uh, uh prerequisite of farming even though he wants to ang gusto uh, niya na mag-farming pero you know God is telling him na I'll be teaching you a lot more do sa prerequisite and preparation no in, uh, in terms of relationship Justin I'm sure you are also anticipating in the future no na, na you'll have your own girlfriend and you'll You'll be uh getting married, you no, know, like let's say what, uh seven to ten years from now? We don't know uh if it is God's will or what. Uh how do you see yourself? You no, know, how, how how do you um uh, uh how how are you going to wait? You no, know, that would be a good question for a young person like you. How are you going to wait? How do you see yourself waiting? for the right person god intended god intended you to be your partner yeah um, i think uh, letting uh, god grow you more mm -hmm. is the best way to wait because mm -hmm. so uh, even if you you really want to if you're not ready then it'll probably be a disaster mm -hmm. so especially for young people i think it's best to wait mm -hmm. um, serving in the church especially that's yeah. one way to really grow mm -hmm. uh, especially spiritually speaking mm -hmm. yeah you you you, you cultivate first a relationship with god no because he's the best preparer Right? Eh? So siya, siya yung magpiprepare talaga sa iyo no. Into something, kumbaga it's a higher level of a, a commitment relationship, di ba? Gusto ko sana tanong si Justin kung ano yung kanyang ideal girl pero sa ano na lang yan sa <laughs> Doon na lang yan sa ano. Ano yun, sa youth youth night na lang yan Justin, youth night na lang tatanungin sa iyo. <laughs> masyado nang ano eh, masyado nang talk show ang dating doon. <laughs> Alright, good evening, good evening. Uh, let's go now to Derek, pwede ka ba? Or listening? Okay, let me see. Okay, listening atas si Derek. Let's go now to Tita Josie. Good evening, Tita Josie. Hello po. <clears throat> Why do we need to wait? Mm -hmm. <laughs> Oh, meron na nagsosorry sa inyo. Oh, ma, sorry na ma. <laughs> oh, eh. Sabi ko nga sa kanya noon, papunta ka pa lang, pabalik na kami. <laughs> Sabi nga, pag nag tayo, yung... Ako, ang tagal ko din nag-iintay eh. Mm -hmm. nag ako, pero... Worth it naman yung inintay ko. Na. Huh? Guwapo. guapo pa daw, sabi niya. Guwapo? <laughs> Aba Haba, ng hair ni Kuya Noel. Nung araw yun. <laughs> uh, ano naging eight years kami nito, Pastor, eh. So may tatanong mo lang. Eight years kami. Bago kay kasal? Opo, naging mag-un uh, kami. <laughs> naging mag-un kami. Na, eight years. Tagal. Bago kami, Naging mag-shoota kami 1980 okay. and Day then Day. Uh, Day. and then nagpakasal kami eh 88 mm. 1988 no Ah uh, kasi nag-aaral pa siya noon Sabi ko ah uh, kung magpapa mag, uh, mag aapura kami paano kami mabubuhay nito hindi nakatapos siya mm. uh, di, nung nakatapos siya, sabi ko, eh, wala pa yung trabaho to. Paano? Pag <laughs> trabaho siya, sabi ko, kailangan ma-regular muna siya sa trabaho. <laughs> <Ay>. <laughs> Hindi po ba maganda yung nag siya? Yes. Ayun. Tapos, uh, din ako sa kanya nung iniwan niya kami sa Pilipinas, 11 years. Mm -hmm. Again, nag din ako. Worth it din nakita nyo po, nakarating kami lahat dito. Amen. Kaya maganda po yung nag maganda yung resulta kapag nag-aantay tayo. Sa leading Sa, sa ano ng Panginoon. <clears throat> sa kalooban ng Lord, lahat mangyayari. Tsaka yung pagka yung, kasi pag nag siya eh, uh, pray ka ng pray. Mm -hmm. Lord, ito nga ba yung kalooban mo sa akin? Mm -hmm. Kaya, mangyayari. Kung talagang yun ang kalooban ni Lord, eh yun na nga ang mangyayari. At maganda ang magiging resulta. Kaya hmm. kapag nagiintay tayo, maganda ang magiging resulta, lalo na yung pinamumunahan tayo ng ating Panginoon. Okay. Yun lang po. At uh, dito naman po sa isa, what is selfless love? Uh, sa akin po kasi yung ano eh, yung agay ng pag-ibig sa atin ni Lord, no? 'yung agape love, hmm. unconditional love. 'yun po para sa akin 'yung selfless love. Yung yeah, Hindi naghihintay, nag-aantay ng kapalit. Mm, nabanggit nyo kanina Tito Josie, no imagine nyo. So, okay. graduate na si Kuya Noel, nagtatrabaho na, 'di ba? So, 'di ba no, mga time na 'yon na nagsisimula tayong mag uh, sa pag-aasawa, 'no, 'yung early stage. Ito so, yung noon na nag, uh, nahihirapan pa tayo. Diba? Mm -hmm. Na, kung ano, oh, na, uh, na ang ulam namin, araw-araw, kalamari si. na, nasuso na ako pag nakikita ko yung kalamari si. Eh. Kasi okay. kahit na nakagraduate ka, kahit may maganda kang trabaho, pero mm hmm. yung pa rin yung papasukin mo yung pagbuhay may asawa kasi madaming gastos eh. Magbabayad ka ng bahay, bayad ka ng kotse, babayad ka na. Ng... So, uh, how much more yung mga kabataan na hindi pa nga nakaka-graduate ng college, gusto nang mag-asawa. May mm -hmm. wala yeah. yun. So, ay, ayun ay, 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 yeah, ay, may tapang sila sa buhay, di ba po ba? Oo oh, po, talagang mahirap. Yeah. Kaya, yeah. magandang uh, paalala sa mga kabataan natin na uh, pag pa mabuti ang pag-aasawa hindi yan parang kaning isusubo pag napaso iluluwa di ba oh. yun po kasi lagi sinasabi sa akin ng magulang ko eh hmm. eh medyo masunurin tayo eh Kaya... <laughs> medyo masunurin tayo eh eh jackpot kaya daw po naka-jackpot ako ng pogi pa. <laughs> And, uh, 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 thank you, Tita Josie. Okay, let's go now to Tita Faith. Sister Faith, sabi ni, sabi ni Faith, I think po waiting prepares us kasi yung period of waiting, dun din hinahandaan ni Lord yung character, maturity, at iba pang aspeto ng like emotional, mental, spiritual aspects Ganon. Baka din po kasi hinahanda pa din ni Lord yung taong makakasama natin. If will ni Lord na magpakasal yung isang tao. Kaya eh, mahalaga po na timeline ni Lord ang sundin at huwag yung pressure ng society or ano man. Amen. Amen. Sabi naman dito ni Kuya Noel, how do you know PJ if one couple, boyfriend and girlfriend are not meant for each other? Naku, simple-simple lang yung sagot dyan. Pag walang Diyos. <laughs> Pag walang Diyos sa relasyon, you're not meant to be. Pwedeng walang walang Diyos sa sa parehas sa inyo or isa walang Diyos, yung isa may Diyos. No, dapat parehas kayo ng faith, parehas kayo ng paniniwala, parehas kayo ng pupuntahan, parehas kayo ng gusto at malaki uh, malaking factor, parehas, parehas kayo ng calling, 'di ba? Bawa, ah, katulad nyo ni Tita Josie o ang calling ni Sister Josie sa Peking, ang calling mo naman sa sports ministry. So, parehas kayo ng interest kasi hindi kayo mag-aaway kung saan kayo pupunta ng linggo. Kasi yun yung gusto nyong gawin pareho. So, malaking bagay yun. Yung paglilingkod sa Panginoon, pagmamahal sa Panginoon, yun yung unang-una. No? Na talagang dapat i-consider. Dapat parehas kayo ng pananampalataya. Yan, sabi ni Faith, uh, selfless love, sabi nga ni Olaf, is putting someone else's need before yours. Parang si Jesus, inuna, inuna tayo kasi love tayo. Amen. Elsa, ikaw ba yan? Ana, <laughs> it's me. Okay, sabi naman ni Janine, selfless love po for me, it's like the love of a mother unlimited. Nga, sabi ni Tita Bing kanina, no? Overflowing, unconditional, parang yung love po ng Lord sa atin. Amen. Uh, Aileen and Daniel, Uh, we need to wait because if we rush into things, pero sabi ni Lord, not yet, there are consequences that you need to face. Heartbreak, adversity, maagang maging nanay, etc. But based on personal experience naman po, although matigas ang ulo ko before, and didn't want to wait, uh, God made that way for me to learn selfless love through having a baby as early as I did. Pero my advice is, wag na lang pong magmadali para hindi na dumaan sa mga hardship. Dahil ibibigay din po ni Lord ang right person sa inyo in God's perfect timing. Amen. I agree with that. Sabi ni Jaya, uh, selfless love po, yung definition ko sa pagmamahal po ng asawa ko sa akin. Actually, ganyan ko po siya describe sa wedding vow ko sa kanya. To be honest, napaka-comfortable po ng buhay niya sa Pilipinas. Pero lahat po yon ay isinantabi pa po niya para sa akin. Kahit mag security guard po sa SM pinasok niya para lang po mapatunayan sa family ko na worthy siya ang and yung magpabaptize po siya syempre uh, na wala uh, is a plus factor din po sa akin kaya doon ko po nalaman na yung paghihintay ko po ay hindi na uwi sa wala although nung nakabataan ko po ay hindi po ako marunong maghintay kaya po God had to teach me a lesson the hard way no parang alam po nila Ate Jalion Hahaha. <laughs> Ayan. The hard way, yung sabi niya. Okay. Wow. Only ramen ka daw sa Japan. <laughs> Matiisin si Derek. <laughs> okay, okay. Okay. Uh, um, uh, akala ko only gold. <laughs> okay. Let's go now to Giselle. Good evening, good evening. Giselle. Good evening po. hmm Um, selfless, unahin uh, ko po yung selfless love. Um, for me po, unang pumasok lang talaga sa isip ko is um, putting God first. Kahit minsan masakit man sa part natin na i-let go ang mga bagay-bagay, lalo na yung mga worldly things na nakasanayan na po natin. So, Since we receive the selfless love of God through Christ, dapat willing din po tayo na maging selfless when we want to put God first. And and sa unang question naman po um <clears throat> for me po we need to wait po kasi alam ni Lord talaga yung best for us pag minamadali natin mga bagay-bagay. Swerte ka na kung masunod yung gusto mo. Pero usually, um, may hindrances or pains or maraming bashers. Char. So, it is better it is better po nasundin ang timeline ni Lord kasi alam niya kung saan at paano kanya ipapuesto or kung sino si Mr. Right. You know, Char. You know po. Maging Miss Right, no? Para yes kapag para para maging karapat dapat kay Mr. Right. Yan. Paano magiging Mr. Right? Eh di ay maging Mr. Right or Miss Right? Eh di lumapit sa Right God, di ba? Ah, uh, noon dati kasi naalala ko nung kabataan ko, inahanap ko yung Miss Right tapos ipipresent ko sa Lord. Pero mali eh. Dapat hanapin ko muna si Lord para ipresent niya sa akin si Miss Right. Yung yun natutunan ko. Kaya hindi ako nag-girlfriend for some time at uh, na kinilala ko talaga ng gusto si Lord at uh, nagbingkod daw sa kanya. Ayun, binayaan naman ako ng napakagandang babae. Char. <laughs> okay, good evening, good evening. ah uh, Shane, it's your turn. Bago daw ang helmet. Uh, um, can you hear me? Yes, yes, yes. Good evening. Um, yes po. Yung sa akin po is um, for me is yung um, sa ano yun, yung patient leads to abundant understanding but um, impatient leads to stupid mistakes. That's Proverbs twenty nine. Um, actually po, for me po, it's not about the relationship with people po. Um, why do we need to wait? based on my experience po for the past few years especially i waited for this for 2 years with Shaylee. Po. um it made me um made me wait because before po it was always pag may ginawang akin, i wanted to retaliate so wala so i'm i'm making things my way so the lord let me wait to know. and then what i've learned is I've learned to let God um, take control. Let I, I let His ways take control, and and because of waiting, is it it's it established my relationship to the Lord become closer and closer, and and made me surrender to the Lord to put all my trust in Him. So you know what So I waited for two years for this, and finally I get Shelly, and also I get to. Uh, the Holy Spirit helped me to pray for my enemies too, and in fact, uh, I've been. Um, the Holy Spirit made me pray for my ex that she will be forgiven, so that later, later at the end of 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 times, we will be together in heaven as brothers and sisters, and also po. Um, it made me wait. Also, po, um, I don't understand things before. Now I understand things that I I felt that the Lord is really with me, and in fact, she made that uh, he made us wait. Kami dalawa Almira for sixteen years, po. So when when when, when I started uh, letting God's way take control, ev everything just fall into place. It made me, although I don't understand, it made me decided to. Put My trust in the Lord, whatever it is, because the Lord never fails. So, yun ng nangyari po, sa uh, yung selfish love ko po is, um, I don't think about myself anymore, I just surrender everything to the Lord. That whatever it is, I accept it, Lord, and I believe that it is good, it's for all the good, and it is for the betterment of me, which it happened. So, it made me, um, trust in the lord and believe that god is with me all the time so all glory to the lord Bob. Amen. amen amen thank you thank you brother shane thank you so much Bob. thank you thank you shane good evening good evening tita Fe. Okay, good evening everyone. Mm -hmm. <laughs> uh, your, lahat ng mga uh, kwento nyo ay very interesting. I enjoyed it. I, I enjoyed hearing them. Pero ito namang sa akin ng tapos na yung inyong relationship testimony. Eh uh, itong sa akin naman, naman uh, is in the area of the ministry. Um I can, re I'll never forget the time when, um, yung workers in the church, pastors and workers, you know, lumalabas kami once in a while to go to the suburbs and, and even to the hills, mountains, you know, to reach the natives. And, um, several times it's, it was okay, no problem. But there was a time when, uh, two American missionaries uh, were supposed to be with us in the group to go out, and uh, we were ready to to we were prepared and we were already ready to go to those areas that we had planned to, and uh, the Holy Spirit stopped us. the ho uh, The Holy Spirit said that we cannot proceed with what. we had planned for the day because there were natives, you know, that were, uh, anong tawag yung, uh, yung mga kumakain ng tao? Cannibal. Ha? Oh, yeah. Hannibal. Yeah, ganon. Um, and uh, their target would be yung mga puti, Americans. So, sabi Uh, impressed in our hearts, wait for a time when it is safe for you to go out to do this mission. And so, we did as the Holy Spirit instructed us. So, we had waited for quite a while, and time came when we had received the instructions to go, and we did, and we were safe and we were able to to bring people i, I think for because it is hard to dwell to to invite especially muslims it's so hard to convince them to come to the lord and they would kill christians you know they would go to the extent of killing christians who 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 try to invite any one of them to come to the lord and so when we received the instructions to to go because it was already safe we were able to accomplish something so it's worth waiting it's worth also it's also good to be filled with the holy spirit because the holy spirit one of the things that he does is to warn and give direction so then uh, another instance you know that i would like i don't forget there was a time when uh, somebody a, a lady had a problem a conflict with another uh, sister in the lord and uh, when she heard the pastor preach on a subject that she thought that uh, that friend had gone to the pastor and related what had happened between the two of them, and so itong medyo galit, galit doon sa friend and um because it was my responsibility to deal with her, uh, the Holy Spirit stopped me and he said wait. Wait for two or three days. Don't deal with her. don't open the topic to her at this time. So I waited, but she was really furious with the other lady. and but I had to wait because it was God's instruction. And I knew that if I would not obey him, um, I would regret. So I did. and when I when the time came, that it was safe for me to to talk to the lady and comfort her, encourage her, advise her. There was no problem that arose. It, everything was settled, you know, calmly. So it is really it is really worth waiting uh, as we hear the Holy Spirit advises us. And there is something that I cannot forget in my life. during, during the Japanese uh, years period, you know, World War II, um, school was opened after a year. Samanga elementary school children. I was so anxious, you know, to attend school. And but while I was in class, I could not concentrate. This is the idea, the the loveless love, waiting. <laughs> <laughs> I I couldn't wait. You know, I said I have to go to school, and because the promise was um, after being in school for a year or so, after the war, the the kids would be promoted to one or two grades higher and then i was also interested in learning nippongo a japanese language so i was so happy attending uh, with my mom giving, giving me permission to, to attend school but while i was there i could not concentrate in what the teacher was saying i could not concentrate in what i was expected oh, to do goodness. my heart my mind was all on my mom because i knew that wala na wala nang tutulong sa kanya sa mga gawain sa bahay sa sa labas yung ganyan because i had i had i had my younger brother and sister so dahil sa love ko sa kanya hindi ako makapag concentrate although i was so much very, uh, interested In attending school, I gave up school on the second day. I didn't go to school anymore. Loveless love, and <laughs> I don't know if that is. And so I waited. I waited. I didn't go to school. When the World War uh, ended, na uh, we were some of us were accelerated to do grades to two grades higher. So I said, oh wonderful, because we waited. We have these two grades, you know, uh, being placed two grades higher. So I'm asking I you know, young ministry to wait, especially in the ministry, and the and the relationship that uh some of my brothers and sisters have already discussed. It's so important, very important otherwise, in the there's no success, there's no blessing. Yan lang po. Thank you. Amen. Thank you, Tita Fe. All right. Good evening, Tita Janet. Your turn. Magandang gabi po. Good evening. Ay, yung isa, ano po, doon po sa Genesis 1-1, sabi nga noon, in the beginning, God. So, I, I, I know po na dapat in, in the beginning, dapat nandun po si Lord. Otherwise, inda na lang tayo ng inda. Maraming problema pag wala po si God na sa, in the middle of everything. Ganda So, yun lamang po ang sa akin. In the beginning, God. Magandang gabi po sa lahat. Ayun. <laughs> Gusto ko yun, Tita Janet. Ah. Pag uh, hindi natin na uh, in-acknowledge ang in the beginning, God created the heavens and the earth. Inda na lang tayo ng inda. O no, nga naman. <laughs> Alright. So, okay. So, uh, teka, teka. Meron pa atang ano. Hindi ako nababasa. Basahin natin dito. Magbasa tayo. From CJ. Para po sa akin, may nabasa po ako na importante po ang waiting sa ating buhay. Kasi waiting is where faith actually becomes necessary. In addition, na-struck din po ako sa sinabi na It is in the waiting and the silence where faith actually develops. Through worship I'm always reminded to hope in Jesus. Sabi nga po sa kanta, I put my faith in Jesus because he never let me down. He's uh, faithful in every season. Ayun lang po. Ayan. Thank you, CJ. Ayan. So, uh, tayo po'y dumako no sa ating uh, panalangin at uh, Uh, mga praise report pa si uh, uh, si Sister Mini yung kanyang pinagpray natin last time ah uh, pasado si sa kanilang parang may visitor parang ganon sa sa kanilang school uh, okay yung result si uh, si PQ nakalipat na sa kanyang bagong bahay uh, mabuti naman at lumayas na sa bahay namin joke lang <laughs> Nami-miss nga namin siya <laughs> So yun, nakalipat na siya. Maraming salamat sa mga tumulong sa kanya. And uh, ano pa, madaming uh, uh, karagdagang uh, praise report. Oh, at sa, sa, sa viernes, ay pang... Pang-apat na no, na ating uh, class membership 104. So please, uh, please don't miss it kasi yun yung graduation ng class uh, one, level 100. No? At uh, The following Friday ay, ay ating youth night naman. So, at uh, praise support din. Uh, yung pastoral staff office ay uh, uh, may binigay ng opisina sa atin dun sa tok na simbahan, <laughs> sa third floor. So, uh, magiging multi-purpose room na yung uh, sa baba. So, storage at the same time, multi-purpose room. So, ibang gamit. Eventually, iakit ia na sa taas para dun mag-opisina yung mga pastor. Okay, ano pa ba? Meron pa ba akong nalimutan? So siguro yun lang muna, manalangin na po tayo. Pisan po natin ang ating uh, panalangin. Uh, Akin ang Ama sa Langit, maraming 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 salamat po. Sa kapangyarihan ng uh, panalangin, uh, salamat po Panginoon sa gabi na to na patuloy kaming may kalayaan na manalangin. Uh, tinataas po namin ang pangalan nyo, kayong hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya eh, namang po ang nararapat na purihin, Panginoon. Dakila ka sa buhay namin. At uh, nagpapasalamat po kami sa mga natanggap namin blessings, patuloy na natatanggap, at matatanggap pa na blessings at favor mula sa iyo. At uh, may po kami ng kapatawaran sa mga nasabi, naisip, na naming namin kasalanan na may linisin niyo po kami ng banal niyong dugo at uh, sa aming pag ng tawad, Panginoon, maingi po kami ng, uh, ng uh, pagpapatawad, Panginoon, sa aming mga kasalanan sa gabing ito. Uh, gawin niyo po kaming karapat dapat, Panginoon, na gumapit sa inyong paanan. Sa gabi na ito, Panginoon, nadiladalangin namin ang mga sumusunod, mga kahilingan, Panginoon, na nawa ay buksan niyo ang inyong puso upang sagutin, Panginoon, ang aming mga dalangin. yata sa aming Panginoon, ang mga... Uh, Israel, Panginoon, kapayapaan at uh, pagkakaayos. Matigil na po, Panginoon, ang gera sa Israel at uh, laban sa Hamas. Makakilala sila lahat sa inyo, Panginoon. Hindi, Panginoon, ang uh, gera sa Ukraine at saka sa Soviet Union, Panginoon, uh, sa Russia. Uh, matigil din, Panginoon, at kapayapaan ng maghari. Ngayon din, Panginoon, kayo po mga laga na kapayapaan sa Southeast Asia. Kung saan, Panginoon, ay uh, nagigirian ng China, Taiwan at ang Philippines, Panginoon. Talangin namin na marisolba ang mga dispute uh, sa teritory, Panginoon, ang, uh, sa mapayapang pamaraan. Talangin namin na may mga puso magbigay at uh, kayo po, Panginoon, ang umayos ng mga bagay na ito. Uh, Panginoon, patuloy kaming nalangin sa mga attendees namin na from 141 to 151. Tiyatas namin, na Panginoon, sa inyo si, uh, Ay, uh, si Taneg, Tanega Aisha, si uh, Madu, uh, na kami birthday lang, Panginoon. Nalangin namin, Panginoon, na uh, pagpalain niyo siya sa birthday niya. Tiyatas din na namin sa inyo si uh, Manso Analiza, uh, si Chad, Panginoon, kung nasan man siya, Panginoon, sa kanyang paglipat ng lugar, Panginoon, pagpalain nyo rin po siya. Uh, we also pray for the De La Paz family, Christina Noel, Melen Melencio family, John Errol, Carla, Rona, Carl, Ella, and Kurt. Panginoon sa mga nabanggit namin pangalan, naway pagpapalang, bigay niyo sila kapayapaan at uh, ingatan niyo po sila palagi. Namin, uh, dalangin na Panginoon na sa pagkalala namin sa kanila sa gabing ito, naway maramdaman nila Panginoon ang pag-ibig ninyo at uh, at uh, muli, Panginoon, uh, makita namin sila muli sa aming simbahan. Yata, namin sa panalangin namin si Sister Vita, si Sister May, Panginoon, na naway makita uli namin sa simbahan. Uh, ganun din, Panginoon, si Sister Malu. At uh, po namin, uh, mga kapatid, uh, dalangin din namin si Sister Berna, Panginoon, na, na uh, uh, sa kanyang pagbalik, sa kanyang knee surgery, pagalingin niyo po siya sa kanyang nararamdaman, Panginoon, sa gabing ito, Panginoon, na kayo po ang umipo sa kanilang lahat. Ngayon patuloy kami na nalangin, Panginoon, sa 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 aming LA campus, Panginoon, uh, ang Filipino Church, ang English, Spanish, ang South and North Korea Church, Panginoon, na uh, kayo po, Panginoon, ang mag-promote mag ng pagkakaisa sa aming lahat. uh yeah maybe ask justin to pray for the church of the nazarene thank you justin lord thank you for this time to pray uh, uh, lord we pray for the church of the nazarene we pray for the general superintendents busick crocker chambo sunberg daniels and sarmiento the district superintendent mark lehman local church board, Pastor Jeff, Pastor Bong, uh, Tita Gurley at the Rachel and Tita Elvie, LA Philna's pastoral staff, Pastor Jeff, Pastor Bert, Pastor Bong, Pastor and Pastor Cled. We also pray for the English pastors, uh, Josue teguila Michael Mata, Dan Bayer, Pedro Torres, and Angela Way the Spanish Juan Fajardo, Lina Fajardo, and Gladys Rosales. The South Korean, Kai Sun Lee, and Moon Hu Lee. The North Korean, Jong Hwan Lee, and Hei Suk Lee. Uh, and MCB staff, Star, Curtis, Nick, and Maynor. Lord, we lift up Every single one of these people to you, Lord. We pray that you would continue to use them for the ministries that you have called them to, Lord. And we thank you for their lives. We pray, Lord, that you would continue to give them wisdom, anoint them, Lord, so that they may serve you faithfully. Lord, we also pray that you would. Maintain peace and unity between all the congregations on our campus. We pray, Lord, that um, we would always put you first uh, before any differences or uh, disagreements, Lord, that you would be glorified at our church. To you be all the glory. We thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, Justine. For complete healing provisions, uh, comfort, and peace, and other concerns. Uh, Giselle, kindly lead us. Thank you. Lord, thank you for tonight for gathering us to pray for one another. Lord, we are praying for these people, Lord, for complete healing. Um, we lift up to you, Burna for her um, knee surgery. We pray that this will be a successful procedure and that you will. Um, guide the doctors, nurses that will assist her. May it be with her Lord and may she um recover as well as soon as possible. Lord Jesus, we also pray for um John's Lola. I said this. We told nothing is impossible with you, Lord. We just claim healing upon her. Lord, now you will be with her and her family during this challenging time. We also pray for Pastor Jeff for his knee pain and injection. That you will just um heal him as soon as possible so he can do things especially serving you lord without any pains and setbacks lord jesus we lift up to you um gemma vicente who is suffering from leukemia we pray lord na, um that you would heal her from this disease and that you will be with her especially during her treatments lord jesus we also lift up um dr amil that he will recover fast lord from um, what he's feeling or experiencing right now, we also pray for um, uh, Rami Giwa. May you comfort his family, Lord. May they be just surrounded by your presence, Lord, as they grieve. We also pray. We also praise you, Lord, that you, um, Pastor Jeff, was and he was able to share the gospel to him and his family, Lord. We are also praying for um, Patrick Noel, Lord. We just pray. And we already claim that he will be able to walk and attend your church, um, with his family. And lastly, we pray for, um, Ivan Del Rosario. We pray, Lord, that you will be with him at all times. May he be reminded, that um, he is not alone. And to just seek you, Lord, at this time. And thank you, Lord, for their lives. We just pray, we just praise you, Lord, that you will be with them as they continue to heal, Lord, um, provide for all their needs, and may you just surround them with your presence, may your unfailing love. um, be with them that they may just um, see your mercies as they seek healing, Lord. Nothing is impossible with you, Lord. And we just glorify your name and yours only. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you, Giselle. For complete healing from cancer, uh, Sister Josie, kindly lead us. Thank you. <clears throat> uh, Pagtuloy po kami sa diwan ng panalangin. Pinipipray po namin si Miss Ribas sa uterus cancer si Tess Uy, ovarian cancer, Edna Laberinto, breast, Ricardo Madrid, lung cancer, Noah De Guzman, bone, Eli Heredura, stomach, Rachel, lung cancer, and Don Rodriguez, pancreas. Lord, complete healing po ang pray po namin sa mga kapatid namin na sumaranas ng sakit na cancer, Lord. Dalamin po namin na ipagkaloob mo po sa kanila ang kanilang hiling na kagalingan. Sa iyo po kami nagtitiwala, umaasa sa iyo na aming great healer, Lord. Alam po namin, Panginoon, at dinadalangin din po namin na kailangan at mga pangangailangan po nila sa kanilang gamot, sa kanilang uh, i-provide mo nga po lahat ito, Panginoon, dahil alam po namin na ikaw ang aming great provider, Panginoon. At Lord, uh, dalangin din po namin na yung pong mga family nila, bigyan mo po ng pag-ibig habang sila po ay nag-aalaga sa kanila, Panginoon. At salamat din po at alam po namin na may ginagawa ka at gagawin pa po sa kanila. Ipakita mo po, Panginoon, na Mahal mo sila at hindi mo sila iiwan, hindi mo sila pababayaan sa mga sitwasyon nila na alam po namin, Panginoon, na mahirap, Panginoon. Lord, uh, alam po namin, Panginoon, na walang imposible sa iyo, Panginoon. Lahat ay posible sa iyo, Panginoon. Kung noon, bumubuhay ka ng mga patay, ay eh ngayon pa po, yung karamdaman na ito ay alam po namin, Panginoon, na uh, ipagkakaloob mo po sa kanila at alam, bigyan mo po sila ng pag-asa, Panginoon, na nagmumula sa iyo, Panginoon. Lord, alam po namin na mahal mo po sila, Panginoon, dahil mga anak mo po sila, Panginoon. Lord, alam po namin, Panginoon, na alam mo ang pinakamabuti at iyon po ang mangyayari sa kanila, Lord. At ngayon pa lamang po, pinasasalamatan na po namin ito, Panginoon lahat-lahat po, Panginoon, dahil ikaw ay Diyos na maalam sa lahat, mabuti, at uh, hindi ka nagpapabaya, lalo na sa iyong mga anak. Maraming maraming salamat po at nakakaloob na po namin ng lahat sa iyo. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Salamat, mm -hmm. Tito Josie. For personal supplication, special favor, request, uh, Rachel, kindly lead us. Thank you. Uh, patuloy po tayong manalangin. Lord, maraming salamat po sa araw na ito, Lord, sa gabi po ito, Lord, na binigyan niyo po kami ng pagkakataong upang uh, ipanalangin ang mga bagay na ito, Lord, at ang mga taong ito, Lord, at alam po namin bago po, bago pa po namin ibukas ang aming mga bibig, Lord, ay uh, sinagot niyo na po itong mga prayer request po namin, Lord. <clears throat> Lord, pinapanalangin po namin si Joseph Mamuyak, Giwa Family, Lord, for comfort and peace, Lord. ah uh, hipuin niyo po sila sa mga panahong ito, Lord, at bigyan niyo po sila ng comfort, Lord. Um, yakapin niyo po sila, Lord, at um, um uh, may this time be a, uh, a privilege, Lord, to know you more, Lord. ah uh, lalo lalo na po, Lord, alam po namin sa panahon na nag-share po si Pastor Jeff, Lord, ay nakatanggap din po yung kanyang dito, Lord. Uh, to be your uh, to be uh, na maging savior po niya kayo, Lord. At um, provide for them, Lord, sa panahong rin po ito sa lahat po ng kanilang gagasas in, Lord. Pinapanangin po namin si Dito Manin, Lord, na maklear po yung kanyang schedule every Sunday, Lord, para po uh, patuloy po siyang magamit, Lord, sa inyong gawain, Lord. At uh, pinapanalangin din po namin yung mga college students, Lord, na sa kanilang back to school, Lord, um, pinapanalangin po namin sila na magkaroon po sila ng smooth schedule, Uh, magagandang professors Lord at um uh, patuloy na pag-iingat Lord uh, pagpunta po sa school at uh, pa-uwi po nila Lord. Binabanggit lang din po namin si Lauren at si Faith Lord, si Ate Faith Lord na magbe-behind the wheel exam Lord. Uh, patuloy niyo po silang ingatan Lord habang nagpa-practice po, po sila sa kanilang pagdadrive Lord at uh, nawa po sa araw po ng kanilang behind the wheel exam Lord ay uh, ibigay niyo po sa kanila yung um understanding instructor Lord at nawa po and we're claiming it already no, na papasa po sila ah uh, gaya po ng uh, ginawa nyo na favor for Derek Lord Ah uh, pinapanalangin din po namin si um, Ate, I, si Ate Angeli and si Kuya Eder Lord sa kanila pong wedding Lord at ah uh, uh, we're very excited Lord to have this wedding uh, this year Lord at ah uh, nawa po maging sentro po kayo ng kanilang relationship Lord ang kanilang family Lord and continue to bless them Lord at uh, nawa po patuloy niyo po silang gamitin Lord sa inyong pong gawain Lord at uh, i-provide niyo rin po yung uh, prayer request ni Ate Angeli to have uh, new work Lord um, at sa new work na po inyo, na, na iyon Lord ay uh, ibigay niyo po yung um, uh, mabait na boss good employer Lord magandang salary Lord para po maka, Uh, makatulong po siya sa kanilang family, Lord. At uh, pinapanalangin po namin si uh, David, Lord, sa kanyang F1 approval, Lord. Uh, your will be done po sa kanyang buhay, Lord, kung sa kanyang pumahan po siya dalin, Lord. At uh, uh, nagpapasalamat po kami sa buhay niya, Lord, dahil po patuloy po siyang ginagamit sa aming church, Lord, uh, as a drummer, Lord. At uh, pinapanalangin din po namin na uh, maayos po itong kanyang papers, Lord, at kung saan nyo man po siya dalin, Lord, kung sa mga state, Lord, ay patuloy nyo po siyang magamit sa inyong gawain, Lord. Pinapanlangan din po namin si Janelle and si Ava, Lord, sa college uh, admission and application po, Lord. Um, ibigay niyo po sa kanila yung talagang um, nararapat sa kanila at yung gusto po nila, Lord para po uh, maging smooth yung pag-aaral po ni Janelle and ni Eva and even the other students that applying for college Lord at bibigyan uh, niyo po sa kanila yung magandang school, magandang professors Lord and you give them wisdom and knowledge for this um uh, for this season Lord um uh, ibigay niyo rin po sa kanila yung provisions Lord. Uh, Kusa man po sila dadaling college uh, school Lord pinapanalangin din po namin si Ate Faith sa kanyang pag-process ng papers, Lord, sa uh, para po ma-extend po siya sa USA, Lord, and your will be done, Lord. Maraming salamat po sa kanyang buhay, Lord, na patuloy niyo pong ginagamit sa aming church, sa inyo pong gawain, Lord, and uh, you know the desires of her heart, Lord, and uh, alam po namin na ibibigay niyo po ito sa kanya, Lord, according to your uh, will and your perfect time, Lord at nawa po lahat po ng pinaprocess niya will be smooth, Lord, at ibigay niyo po yung mga um, taong, Lord, na nagpoprosesa na to na um, maging smooth po yung kanyang prosesa sa papers niya, Lord. Pinapanalangin din po namin si... Uh, maraming salamat po sa pagpasa po ni Pastor Jeff sa panel interview niya last week, Lord. At na-extend po siya ng one year, Lord, as being senior pastor of LA Filnas, Lord. And we're asking a favor then Lord, sa March 12 Lord na ibigay niyo po sa kanya yung um, uh, request niya po Lord na matagal niya pong request na to be ordained um uh, na maging reverend na po siya ng amin ng aming ng aming church Lord at alam po namin na walang imposible sa inyo Lord at uh, magiging smooth po ang kanyang interview this coming March 12 Lord. Pinapanlangin din po namin yung mga weddings Lord uh, uh, starting with Kuya Eder, at Jelly, Kuya Dennis, Ate Mau, and then uh, Kuya Shane and Ate Almira. Lord, alam po namin na, um, alam po, alam niyo po, Lord, yung desire na kanilang puso na maikasal po sila this year, Lord, at uh, um, tanggalin niyo po lahat ng uh, balakid, ng destructions Lord, upang mangyari po yung kanilang uh, wedding. And then, um, provide for them, Lord, and at gamitin niyo po yung mga tamang tao, Lord para po matuloy ang kanilang mga kasal, provide for them as well, Lord. Pinapanalangin din po, pinapanalangin din po namin, Lord, si Joshua, Lord, sa kanyang mga papers na inaayos, Lord. Uh, maraming salamat po dahil expedited na po yung kanyang review for green card, Lord. At alam po namin na anytime soon na dadating na po yung green card niya, Lord. And then makakakuha na rin po siya ng social security number, Lord, para po makapagtrabaho na po siya. And through these blessings, Lord, nawa po matuto po siya. Um, to be independent and then um i-cherish po lahat ng mga blessings na galing sa inyo, Lord. Napanalangin din po namin, Lord, si Lauren and si Ivan and si Job, Lord, to be more socially adjusted, Lord. Alam po namin na ipuin nyo sila, wala imposible sa inyo, Lord, at kayo lang man po ang um, makakapag comfort sa kanila fully lord para maging uh, para po maka-adjust po sila socially lord even um may mga um, anxiety depression po silang pinagdadaanan lord heal them lord and comfort them lord pinapanalangin din po namin si Tita Beth lord um pinapanalangin po namin yung cataract surgery niya lord na uh, ibigay niyo po sa kanya yung the best surgeon lord sa kanyang mata lord at nawapo uh, wala pong man, anumang complications ng surgery niya, Lord, at uh, wala pong uh, pain na maramdaman after the surgery, Lord, at uh, clear vision po yung uh, makita niya, Lord, after the surgery. Pinapanalangin din po namin si Ate Jasmine, Lord, na praying for God's will sa kanyang work and sa career niya, Lord, na Al alam po namin na yung desire niya na magkapagtrabaho para po makatulong sa sa family Lord nila ni Kuya Adrian. At alam po namin na ibibigay niyo po sa kanya ito dahil po ay uh, tapat po siyang um, manliligkod, Lord, sa gawain niyo, Lord. At uh, pinapanalangin din po namin si John na nagre-request po na ma po yung final exam niya para po makasama niya po yung lola niya sa Pilipinas, Lord. Uh, hipuin niyo po yung kanyang professor, Lord, na i-move po ka ang kanyang final exam, Lord. At uh, pinapanangin po namin yung tra, uh, mga families, Lord, uh, maranan, mangubat, bensyon, Lord, for traveling mercy kung naasan man po sila sa Pilipinas and papupunta sa Japan, Lord. And yung mga family po na hindi namin nabanggit, Lord, kayo po naman mag-ingat sa kanila. Uh, Um, give them traveling mercy uh, back and forth, Lord, papunta dito or papunta man kung saan mong bansa, Lord. Ingatan niyo po sila safely, Lord. In Jesus' mighty name pray. Amen. Amen. Thank you, Sister Rachel. For events, uh, kindly lead us, uh, Sister Janet. Thank you. Father, we come to you tonight, Lord, praying for the events our church would have. We pray for the membership class. We pray for the uh, for the youth for the Friday Alabsi Club. I uh, uh, for the young people, on. We pray for the topic that they will be talking about: sex, dating, and relationship, and purity. And we pray for um, Sunday New Levelness Hearts Day movie new casts and new plot we pray for the youth compassionate ministry as well we pray for the paul and team training how to run uh to run a one-on-one -on -one discipleship father we pray that you will touch the hearts of our young people we commit and entrust them to you Panginoon. lord open their minds and their understanding they really have to wait and to keep their, their themselves pure i mean only they learn to oh god to trust you in everything especially in their heart issues lord ng aming mga young people we pray for each and every one of them that you will protect them lord that you will give them wisdom understanding and discernment Panginoon, lord we pray that they will grow in their walk with you, and Lord, we pray also that they will leave. you will use them, Lord, in the ministry. the sila, Panginoon sa mga ministerios sa sa mga gawain sa amin simbahan Panginoon ngayon lamang, Panginoon namin sila. Na, Lord, they will not be carried away by their emotions, but rather, O oh God, give them friends, uh, relationships that. will build a relationship with you. Maraming pong salamat sa aming mga young people. We thank you so much for all these events that will be taking place. Kayo po ang Lord, you touch all these events, Panginoon. Pangunahan mo yung mga leaders namin, mga staff, yung mga gagana, Panginoon, sa mga gawain ito. Panginoon, ngayon pa lamang nais namin kayong pasalamatan sapagkat meron pong katagumpayan, Panginoon, ang mga bagay na ito sapagkat kayo po, Panginoon, ang Uh, gumagawa ng kaparaan. We want to thank you and honor you in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, uh Sister Janet, for our popcorn prayer. Uh, you may start praying for uh, whatever the Lord is leading you to pray for. Heavenly Father, we come to you in the mighty name of Jesus Christ. We praise you and thank you, dear Lord, that we can come to you anytime, anywhere. We praise you and thank you, Heavenly Father, Jesus, the Son of God, the Almighty God, the indiv Indivisible God and the god full of mercy and grace we thank you that you're with us tonight and we thank you lord god father because you said that it is your pleasure to to hear the prayers of the righteous we lift up to you o god um, our sister bernardita bernadette we thank you, Lord God, that you are near, and Jesus Christ died for her healing and for her salvation. Lord God, at this moment, we know that she's suffering from pain on her knees and knee and leg. We ask, oh God, that through your healing virtues, dear Lord God, uh, uh, touch her leg, touch her body, quicken her body, Lord God, and restore her um, health oh lord god that uh, her whole body her whole physical uh, uh, physique lord will be healed and restored to to healing oh lord god bless her heart we I, we know that he, she loves you and that you love her, O oh God. May she put her trust in you and believe truly, Lord God, that is, there is nothing impossible with you, O oh God. We thank you, Lord, for your word that says um, that just, the chastisement of our peace was upon you when you were on the cross of Calvary. And we claim that healing. For her in the mighty name of Jesus Christ. We believe, dear Lord God, that you will give them the whole family wisdom as to what to do with her, to help her, oh God, even in coming to LA, provide everything for them. Lord God, and we thank you for angels that you will send to help her and the family. We thank you for our family, church family, who, that is always willing to help because of love through Jesus Christ, our Lord. In Jesus' name we pray and thank you for it. Amen. Amen. Lord God, we are also praying for uh, uh, that you remove the cataract, Lord God, of uh, not only uh, Sister Beth Sahagun, but also uh, Job, Job Giwa. We pray that uh, uh, you heal his cataract, Lord God. Uh, we also pray, Lord God, for uh, Joshua. We, we thank you for uh, you gave him a job, Lord God, and a place to stay. Ah uh, maraming salamat Panginoon sa mga pa sa sa pagsagot mo sa matagal na naming uh, panalangin Panginoon na umayos yung uh, uh, buhay ni Joshua. Panginoon. At salamat din Panginoon sa mga tumulong sa kanya. Pagpalain niyo po sina BBM, pagpalain niyo po sina Jaya, sina Jairus at uh, marami pang iba Panginoon na tumulong sa kanya para ma-expedite din Panginoon yung kanyang uh, Uh, green card, Panginoon. Uh, dalangin po namin na maging maayos ang buhay niya, maging uh, pagpapala ang simbahan sa kanya. Magamit mo kami, Panginoon, ang buong simbahan para ipakita ang pagmamahal niya sa kanya. May bigyan niya siya ng magandang kinabukasan, Panginoon. Naniniwala kami, Panginoon, na kayo po ang, uh, ang may magandang plano sa buhay niya. Uh, in Jesus' name, Amen. Lord, we also pray for uh, Sister Naomi Del Rosario and uh, Brother Ivan Del Rosario. Dalangin namin, Panginoon, na kayo po mag sa relationship nila. Gayun din po Panginoon. po, Panginoon, na kayo rin po, Panginoon, mag-aayos sa kanilang sambayanan. Dalangin namin, Panginoon, na kagalingan sa mental health, Panginoon, ni, uh, ni Ivan, Panginoon. Uh, kausapin niyo po siya, yung puso niya, at tagalin niyo po yung galit, Panginoon. Dalangin namin, Panginoon, na ingatan niyo rin po ang bawat isa na hindi po magkaroon ng na o napaman, Panginoon. Dalangin namin, Panginoon, na kayo po ang uh, patuloy na umayos, Panginoon, at bigyan ng direksyon sa buhay nila. Uh, protectionan niyo po sila. Ito po ang dalangin namin. In Jesus' name, Amen. Thank you, Lord Jesus. Maraming salamat sa gabi na to, sa devotion namin, sa aming mga panalangin, sa aming pag-aayuno. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen and amen. All right. Amen. Good evening. Good evening po sa inyong lahat. Good evening. Good evening. Ayan, ayan. Mag-picture-picture na tayo. Good news, ano? Si Joshua, may trabaho na po. So, at mayroon na siyang tutulugan. Saan po? Uh, ipinasok po siya ni BBM, ni Brother Bong Maranan, sa isang caregiving facility. Oh. Na, oh, uh, oh ano siya? Uh, ano siya doon? Uh, Live-in? Tapos may sweldo? Oh. Tapos... Oh. Importante, wifi siya. Live-in po. Apo, live-in. Hindi na siya pasyente ngayon. Caregiver na siya. Caregiver na siya. Oh, first so, time. Masay <laughs> yeah, masaya lahat para sa kanya. Yun naman ang gusto natin, mapaayos ang uh, bawat. Hi. So, hi, Evan. Ang pogi po. Hi, Evan. Ah. <laughs> <laughs> hi, Evan. Hi, Ready ka na bang umarte, <laughs> Evan? Mm. Ready na po. Say hi. Game na game ka na ba, Evans? Eh, Naman <laughs> <laughs> dyan, Pastor Claire, hindi ka ba na hindi ka ba nalulungkot diyan? Masaya daw po. Masaya, Masaya rin kami. okay. Good evening, good evening. At uh, tayo mag-picture-picture na. Okay. At the count of three,